bu. Untuk mo nakamaw kami nung kang abot mo tayo ni kaya mo tayo meron ay raw seminary mo tayo pumunta na ini karawat na katakat tiruwa dia kata yung matira ka naman na yung ay siya yung pinaruwa yung wangwana ini ang ay kita magtara-tara yung mga puntarayo itong puntitina lang ay it's late in the evening mo tayo she's wondering what clothes to wear. Kaya patirawan niya na rawan. She puts on a makeup. Karawan ka meron ka and brushes and long blonde hair. Ako may naman ka pa. And then she asked me, ito ay mga sinig na itawas. Do I look alright? Itaran ko ito na inigiyak. And I said yes. Kaya ko, you look wonderful tonight. Buti bibingay ro na bayar kaya manang katawlo yerang kabudon na niya. Kaya wala tayo patirakan naman na niya. Pero wait hindi mga bundar-dara niya. Tiranin niyo ko tayo ito. Tinanong na bita tayo na. See we go to a party. Mayis pati minutes ako na konti party. And everyone turns to see. Ako pinagdabigahan baka magdarayan. And this beautiful lady, they damn wonderful name. She's walking around with me. Yan ako na kung nakaya, yan ako na kung nangge. And then she asked me, yung mga tingnan na yung tawas. Oh, do I look alright? Itaran ko doon na inagiyak. And I said yes, you look wonderful tonight. Wonder kakatawa ngayon, kita na ibo ko yan at kaya na I feel wonderful because I see the love light in her eyes. Mungkin apa sih ayah inurat yun na may and the wonder of it all, cause they just don't realize how much I love you. Mungkin apa may bukumiya ka matay mamay siraw kagira na watay na merang kakakariya ato kato kato matay ron di merna kaya na ako di mo doon na yun tuwa kevin na ito kamata na may matay kay tatang yung mo na may ron dahil sa kita ni Rano di merna kaya namin di merna na kali-kali nga tara-tara yan kaya mo na doon tinanong ko yun mga yan na kao it's time to go home now so nga niya rin sa'yo na ko nung cause I have this aching head. Hindi ka pa ko ay managkasumay ay mo niyang buwan ako. So I gave her the car keys. Kaya riyan ang nagkikita ka to help me to bed. Parang bukay na kunta kayo rin. And then I tell her on soy-swang kisiring at itawa yarutong as I turn off the light. Yan jero ay winigin I said my darling, you were wonderful tonight. Gisan gini-gini garang mais na bayay karoyan tayo ni Karen. Yuring ay jamo inarawa. Inorat yun nila. Nakaratay po kung tira kayo. Tamaragin ka kaya, baka tamaragin ka kaya. Kaya ginigaro na. O tumaroon na niya mo na ginigaro na namin ito yan. Yan ang kakakati karang. Yan ako na no. Yusip naman ang among hanggiran ka mo to. Ay, kirarayan ako. Oh, wala mo. Namamatay yan, matarari tayo ni Kari. Manda ka mo rin. Kana yuring ka ni Kari. Ibang niya yung oyes. Oh, I feel wonderful because I see the love light in her legs. Wait, yung mga nulat yung tingtangan na. And the wonder of it all, cause you just don't realize how much I love you. Sampai sini dapat dikirawan.
Ayarana patawas sa upo yung tubuan